Good morning, good afternoon, good evenings, mga ka-OFW saan mang sulok ng mundo. Ngayon, gagawa tayo ng avocado salad. Ang kailangan nating sangkap, gergeer, Rocca or watercress. Gergeer po sa Arabic. Parsley, lemon, walnuts, at saka of course ang ating avocado. Ngayon, i-assemble natin sa ating salad bowl ang ating salad. Unahin natin ang watercress or gergeer. Yan. Then, ang ating parsley. Iwain natin na ganun, ating parsley. Coarsely chopped lang po ang parsley. Mga simple step lang po ang mga salad ko, madaling matutunan. Healthy po ito. Yan. Ganyan lang po, kabilis. Yan. Tapos ang ating avocado, para hindi itim, lalagyan natin ng lemon. Yan. Yan, ang avocado natin cut into cubes. Cut ko na, ayan. Tapos lagyan natin ng either ready-made lemon juice or fresh lemon juice para hindi po siya mangitim. Ayan. Higaan lang natin ng lemon juice. Para hindi mangitim yung ating avocado. Yan, medyo bahagyang haluin. Yan. Tapos, put on top. Ganyan po. Design lang natin. Yan. Ganyan. Tapos, and finally, ang ating walnuts. Lagyan natin ng ganyan. Yan ang ating walnuts. Ito ang ating avocado salad. Ngayon, gagawa tayo ng avocado sauce para sa ating salad. Sa ating avocado,
avocado sauce, ang kailangan natin 1/2 cup olive oil. Ilagay natin dito, kaya i-blend natin. 2 tablespoon lemon juice. 1 tablespoon balsamic vinegar. 2 tablespoon honey. Depende po sa sweetness or tamis ang gusto ninyo, pwede nyong dagdagan ng honey. 1 teaspoon salt. Tapos yung natira nating avocado kanina, yan, ilagay natin dito siya. Yan. Yan, hindi masayang yung avocado natin. Yan, dagdagan pa natin ng konti. Tapos, i-blend natin siya mga ka-OFW. Yan. I-blend natin. Careful, baka kasama ang ating. I-blend natin ito siya. Ngayon, i-blend natin ang ating avocado sauce. Ito na po ang ating avocado salad, mga ka-OFW. Ito yung sauce na blend ko kanina. Yan, ilalagay natin dito. Yan. Marami yung ginawa kong sauce kasi si Cordapia ko at saka si Cordap, yung mahilig yan sila sa sauce. Gusto nila ang daming sauce palagi ang salad nila. Ngayon, tapos na ang ating salad, ang ating avocado salad with sauce. Yan po mga kabayan. Diba? Ang sarap at ang ganda. Sa ulitin, maraming salamat po. Sana po hindi kayo magsasawang manood sa aking mga video. Marami po akong i-upload na video na matutunan ninyong mga ka-OFW na mga first timer at saka yung mga among mahilig sa salad. Sa ulitin, maraming salamat. Thank you.